Alam mo ba, ang continuous form ng present tense ay pwedeng gamitin para sa mangyayari sa future. Totoo yan, present tense pero pwede sa future. Pero ano nga ba ang present continuous tense ng verb? Kung active ito, ang combination nito ay helping verb na am, is, or are na may kasunod na present participle or yung ing form ng verb. Kung plural ang subject, are ang helping verb, kagaya ng are watching. Kung singular ang subject, am or is ang helping verb, kagaya ng am eating, na helping verb ng subject na I, or is sobbing. Kung negative ang statement na gagamitan ito, lalagyan natin ng not between sa helping verb at sa main verb na ing form, kagaya ng is not cleaning. Kung question, mauuna ang helping verb na susundan ng subject at ng main verb na ing form, kagaya ng are they saying. Kung passive naman ito, ang combination ay ang am, is, or are na susundan ng being tapos ng past participle, kagaya ng are being delivered, am being pampered, at is being treated. Kung gagamitin ito sa negative form, ang not ay gagamitin after sa helping verb na am, is, or are, kagaya ng is not being cleaned. At kung question naman ito, iuuna natin ang helping verb na am, is, or are, susundan ng subject at ng remaining parts ng verb na being at past participle, kagaya ng are the vases being handled with care. At ang tense na to ay hindi lang gagamitin para sa present meaning, pwede rin sa future. Sa present na meaning, ang focus nito ay ang now. Ang patuloy na ginagawa ngayon, ang hindi pa natapos na activities ngayon, at ang mga changes na nangyayari ngayon. Again, ang focus ay ang now or ngayon. Kung future naman ang meaning, gagamitin ito para sa mga personal na arrangements or personal schedules, yung mga plano na pinaghandaan para mangyari sa future. Pwede rin ito sa mga future actions with come and go and leave na verb na gagawin na soon. Kung now ang ibig sabihin natin, pwede itong sa moment na to, or sa araw na to, or sa week na to, or sa buwang ito, or sa taong ito. Basta ngayon, or now. So, gagamitin ang present continuous kung ibig sabihin natin ay kung ano yung patuloy na nangyayari ngayon. Patuloy na ginagawa ngayon. Like, are watching now. Patuloy na nanonood ngayon. Or are being recorded. Nire-record ngayon. Mga patuloy na ginagawa ngayon sa oras na to. Kung ang ibig sabihin naman natin ay kung ano yung mga hindi pa natatapos ngayon, gagamitin din natin ang present continuous. Pwedeng hindi talaga ginagawa ngayon, pero sinimulan mo na yun at hindi pa natapos ngayon. Kagaya ng is studying at a community college. Hindi pa siya tapos mag-aral sa college, pero not necessarily na nag-aaral siya ngayon sa eskwelahan. Pwede ngayon ay nagpapahinga siya sa bahay dahil linggo, pero nag-aaral pa siya, hindi pa siya tapos mag-aral sa college. Ito ring application is being processed. Pwedeng nakapondo pa yung application mo sa desk, naghihintay na bubuksan at i-evaluate. Hindi necessarily na tinitingnan siya sa oras na to. Ginagamit din ang present continuous para ipakita natin kung ano yung mga changes na nangyayari ngayon, kagaya ng is starting to like him. So, nagsimula na siyang magkagusto sa kanya, or your performance is getting better. May improvement na. Yun yung changes. Gagamitin din ang present continuous para sa future meaning. Ginagamit lamang ito para sa mga personal na schedule na mangyayari sa future, kagaya ng mga date, pagpapakasal, mga meetings or activities na schedule natin para mangyari sa future, gaya ng meeting nila sa park tonight. Ina-arrange nila ito, nagkaroon sila nito ng pag-uusap kung kailan sila mag-meet, anong oras. So, sa paggawa niyan, ina-arrange na nila at meron silang agreement kung kailan sila mag-meet at kung saan. So kapag ina-arrange natin ang mga activity, gaya ng meeting, para mangyari sa future, pero personal ang arrangement, hindi yung fixed na schedule, kagaya ng mga schedule sa trabaho or sa eskwela or sa mga restaurants, no, gagamitan natin ng present continuous for the future.
Ito ring is joining, present continuous kahit na next week pa. Dahil pinagplanuhan ito at inarrange ito, ang schedule, ang personal schedule para mangyari sa future. Gagamitin din para sa future ang present continuous kung very soon ay mangyayari na. Especially kapag gagamit tayo ng verb na come or go or leave. Hindi mo pa nasimulan, ngunit sisimulan mo na. Kaya future pa rin siya, kagaya ng mga nasa examples.